Hi guys! Welcome back to my channel. So, ngayon? 24 ngayon. And here I am, preparing, baking. Ayan. Nagbe-bake tayo guys for my customer. And ito, isa lang na ako ngayon na isa pala. Isa pala yung nailagay ko sa oven. And ito, nagtitimpla tayo. Ayan. Wala akong kasama guys. So, I'm all alone. It's okay. Para mas peaceful yung ating paggagawa. Namiss ko lang kayo kaya I'm making an update. So, ito. Papakita ko sa inyo yung paggawa ko. So, nag-mix tayo. Mixing, yeah. And then, ayan, kailangan sinisimot-simot until our last drop. That's me. Parang medyo matabnaw. Ayan. Sana wala tayong nakalimutang ingredients. Meron. I remember, it's the salt. Para maglabas yung kanyang tamis at ayan. So, lagyan na natin. So, ayan guys, nilagay na natin. And now, ay lagyan na natin yung flour. Yun. So, until last drop pa rin. Yun. And, skewer. Ipakita ko sa inyo. Ayan. Medyo against the light tayo guys. Sobrang ngayon. Maganda yung panahon. Magic. Ayan. Alright. Ayan, so ito na. Gagawin na natin yan marami. Ay, nakaapat na ako na bake ng chiffon. Ayan, nakaapat na tayo. Yan, tapos to, tapos yan, saka yung isa doon. So, ngayon ay gagawa naman tayo ng, ang tawag dito, yung frosting natin na caramel sauce. So, let's do this guys! Tigas ng ating butter. Galing siya sa freezer, guys. Oh! Tigas mo. Yan mo na, baka ma-disaster pa to mga gagawin ko. So, ito yung ating sugar. And yung chocolate. Ayan yung ating chiffon. Ito yung ating chiffon cake. Ayan. At ito yung isa. Ayan, mainit pa siya guys. Hi guys. So, andito na ako sa kwarto ko. Hindi ko na naipakita sa inyo yung pakita ko na lang sa inyo through photo yung mga ginawa ko. And anong oras na ba?
Ayan, 1:45 na guys. Galing kami sa pinsan ko kanina and yun, kumain. Walang handa. Wala kaming handa. Hindi kami naghanda. Ano lang yung kinain namin. Pato. Ang sarap nun. Kahit dito sa bahay, may handa lang si mama yung bihot. Saka malagkit. Yun lang. Hindi na rin ako nag-bake kasi hindi ko na kaya. At muntik nga eh. Ewan ko ba. Kapag may time kasi, parang nag-a-adjust din ako. Or hindi ko alam. Ay. So, ilan ba yung ginawa ko? 4. So, sabihin natin 5. Pero ang tagal ko. Ewan ko ba nangyari. So, yan. Tignan nyo na yung mga ginawa ko guys. And, sana nag-enjoy kayo sa inyong mga, handa. And, see you again next time guys. See you sa New Year ulit. Wala nang order pero tingnan natin. And bye for now.